Hapon na, kaya bili tayo ng uulamin. Doon tayo sa binibilhan ko ng malalaki. Bili tayo dito. Ay, walang malalaki. Anong nangyari? Walang malalaki. Anong nangyari? Wala ko. Anong nangyari? Walang malalaki. $460. Parang ito yata. Hindi bilhin ko. Hipon. Tingin muna tayo dito. Almost to 20. Ilang kilo? 480. 480. Namawala na nabilin. Basta yung ano ako? Ilan man? Yun lang naiwan sa mga malalaki. 420. Bare, 450 na lang yun. 450. Ano pa muli na tag? 450. 480 muli namin. Ito lang. 100. Ang gagmay. 200. Wala nga. 260 na lang. 420. Kanindag ko? 450. 450? No post. Ha? 400. Ang sipit ko. Ang sipit. Ito yung mga binili ko kanina guys. Ang lalaki nitong sugpo. Ang lalaki oh. 480 ang kilo nito. Tapos meron akong crab. Niluto ko. Yes. Wait lang. Ayan. Oh! 1 kilo lang binili ko. 1 kilo 8 pieces. Ayan oh. Ang ganda no. Oh. Ayan 480 din. Tapos ito naman ay yung kikilawin natin. Ano nung tawag dito sa isdang to, Papa? Ha? Malasugi. Malasugi. Ayan. Very fresh. Okay. At tayo mag-dinner ngayon ng seafoods. Purely seafoods tayo tonight. Ang sarap nito. Let's eat. Meron akong talakitok. Yan, 600 yan. 620. Pero masarap. Ayan. Di ko na naipakitang buo. Sa bagay na i-video ko ya. Ay, hindi yata na i-video. Naluto na, kaya lagay natin sa tray. Ang tataba nito kasi babae. Yan. Puro babae yung binili ko. Oh. Sausaw sa suka na may garlic. Okay. Woohoo! Hi guys! Welcome again to our channel. Nandito ako ngayon sa kwarto. Papunta na ako doon sa trabaho natin. Guys, my God, sorry guys. Kasi hindi ako nakapag-upload ng almost 2 days, 3 days. Kasi busy po kami at gusto ko kasing minamadali namin ang pagtapos nitong bahay. Tingnan nyo naman, tagaktak ang pawis ko. My God, gabi kong ginawa guys. My God, Diyos ko kung isa-isahin ko, ang haba kong ikukwento sa inyo. Ang dami kong ginawa today. No, just, every day. Ganun talaga ako. Ang dami kong ginagawa guys. Kaya, busy ako at salamat sa Diyos nakakapag-upload pa ako. Pero i-upload ko talaga. I-update ko kayo sa ginagawa naming project dito, yung giniba ni Odette na bahay namin.
Dahil yun naman ang ginagalaw ko ngayon. At saka yung mga lutuin ko, yun na lang ang may share ko para lang makipag-connect sa inyo. Anyway guys, interesting yung mga niluluto ko dahil yun ay sa mga hindi pa nakakaalam kung paano pagluto ng mga ganong lutuin ay siguro naman ay maka-contribute ako. And then, enjoy nyo yung mga sinishare ko na mga pagluluto at mga anong galaw ko dito. Sana makakuhanan nyo ng mga, tingnan nyo naman ang pawis ko guys. Oh my God. At ang oras ngayon is 9 o'clock para, wala pa, 8:35. Alam nyo, pagka alas 10, magpamerienda na naman ako ng mga trabahante. Ipapakita ko sa inyo ngayon ang ginagawa namin. Okay? At alam nyo, umakyat lang ako. Kaya naisip ko ngayon itong video at makipag-connect sa inyo dahil parang nagigilty ako at the corner of my mind kahit busy ako. Hala, paano na yung channel ko? Paano na yung mga videos? Hindi na ako nakakapag-upload. Biro nyo yan. Ang dami ko iniisip guys. Kaya sana naman maunawaan nyo. And then, yun pang giveaways. Hindi nawawala sa mind ko yun. Malapit na siguro. Tingnan ko, bibisitahin ko kung ilan ang nag-likes. Kasi sabi ko, pag inabot na ng 500 likes, yun, magbibitaw na ako ng mga giveaways. Okay? So, thank you. At mag-thank you ako in advance kasi minsan yung mga videos ko pagka ginagawa ko ay hindi ko nagagawa ang magbigkas ng thank yous at na-end ko yung video na walang pa-thank you. Pero anyway, at the end of my video, laging meron yung thanks for watching. At sana naman ay mag-ingat ang lahat. Thank you so much. At sana naman ay nasa katahimikan ang lahat at na-enjoy ang buhay. Buhay-buhay dyan. Thank you so much. Buntag. Tuesday guys, Tuesday, it's Tuesday. Ang lunch natin ay malunggay. No, joke. Malunggay with, syempre yan ay hahalo natin dito sa fish. Yan, ito ay talakito. Ayan, lalagyan ko na pero napadami ang kuha namin sa garden ng malunggay. Yan itatago ko. Kasi minsan gusto namin kumain ng noodles, nilalagyan kong malunggay. Ayan guys, very fresh ito yung talakitok ngayon na. Durog na, over na. Patayin ko na, nilagyan ko lang siya ng sili. May sili siya na berde. Yan, ganyan oh.
may sili, medyo maanghang, at maraming malunggay. Maganda yan. Patayin ko na at luto na. Tapos dito ay meron tayong kanin. Malapit na maluto. Ayan, today is Tuesday. At ganito ang niluluto natin. At mamaya magpiprito ako ng pangalan nun, yung shrimp. Ay tempura ang sunod natin luto. Tempura. Yung shrimps na malalaki ay niready ko na, nabalatan na. At ito. At tayo ay mag-lunch ngayon na masarap. Yum, yum, yum. Okay, dito na tayo. Kain tayo nito guys. Parisan ng lemon. Or itong ginawa ni Gia na tartar sauce. Tapos may sabaw na super daming malunggay. Yung talakitok. Nilagang talakitok or tinolang talakitok. Anong tawag yan? Yung may sabaw. Kumakain sila ng may malunggay. And then, yung iced tea na super sarap na ginawa ni Marco. Na ni Gian. Na ni Pigar. Ayoko na ipakita mukha ko. Kayo na lang. Yeah. Sarap nitong ginawa ko ito. Yan. Super sarap yan guys. Special. Look at that. Wow. Look at this. Sabaw. Malunggay. Wow. Makain siyang malunggay guys. Kain tayo? 37? 27. 27. Ikaduhan na ning gibutang nimo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Okay. Ay, salamat. Ganina ra kog hinuwat, oy. Dugay sabot ang din. Dugay di ay? Ayan. Dirig mga bakal. Okay. Nabot nag mga bakal. 12 mm and 10 mm. Okay. Kanya kani 10 kilos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 10. Ayan. Ating 50 pieces kasi yan plus 50 pieces ng 12 mm. Okay. Bilang-bilang. Ang init lang. Sarap naman gano'n. Okay. Thank you kayo ha. Thank you kayo. Salamat. Yun ang mga ginagawa ng repair ng bahay. Bantayan mo rin yung mga deliveries. Bilangin mo, nandyan ka. Pag latag nila sa mga items ay kailangan siguraduhin tama ang bilang. Ayun. Tama, mali. Tama. At sa tanghali, kahit antok ka, hindi ka makatulog. gusto kong mag-rest dahil 1 o'clock, 1:30 na. Gusto ko sana mag-nap. Hindi naman. Ganon talaga yan. Dahil yung reflection ng ng light, parang smoky. Pero okay lang. Sige lang. Basta't may matapos.
Tingnan natin sila. It's 4:17 na. Tingnan natin. Hapon na. Pero yan, nakaalis na sila, kaya kami naman ngayon ay ganito, naiwan at iniisip ko ngayon kung anong hapunan. Siguro fish na naman uli, ewan, di ko alam. Siguro prepare ako ng fried okra. Yan. And then steamed na ano nang tawag nung kinilaw natin kagabi? Malasuge. Yun, yung steam malasuge. Yung tiyan niya, para hindi na ako mag-ihaw, ini-steam ko guys. Ang sarap, ini-steam. Tapos, patakan mo ng pagkaluto, ilagay mo sa plato. Lagyan mo ng olive oil. Tapos, patakan mo ng lemon. A little bit of salt and black pepper. Oh, wow! Kung meron kang parsley, lagyan mo parsley. Ang sarap. So, yun siguro ihahanda. Ito naman guys, nakikita nyo, nagdidilig yan oh. Nagdidilig oh. You see that? Nagdidilig siya. Nagdidilig siya kasi yung tanim namin ay nako. Ewan, napano na. Nagkalo-halo na dito. Dito na sinuksok nung trabahante namin kasi sabi ko, nadaganan kasi minsan ng mga simento, yung bag ng simento. Itinapon lang dyan sa ibabaw ng mga halaman. Eh, sabi ko pakiayos. Ayun, inayos naman, nandito. As ito naman, ang ganda ngayon, ang laki at ang daming leaves. Si Popeye. Ito ay natatawag na Marcianum. Philodendron Marcianum. Ayan guys, at ang ganda. Ito naman si Red Congo. Ay very proud at very yung ano siya, firm ang pagkatayo niya. Tapos sabi namin, itapkat namin, ang dami kasing mga roots ano. Ang nangyari, narinig niya yata at naintindihan, abay may tumubo na baby sa tabi. Ayan oh, ayaw magpaputol, ayaw magpatapkat guys. At ito naman, ito ay ano, golden ito noon. Ewan ko bakit naging green na yung iba niyang leaves. Pero ito yung welcome plant na matawag. At ito naman yung Niliona Pungko. Gwapa pa rin. Gwapa pa rin si Pungko. At nandun yung ano, nandun yung mother plant oh. Nakita mo si Pungko. Magwapa pa rin. Gwapa pa rin. At dito naman Milenoni ay ipakita ko sa inyo si Milenoni ay na ang ganda-ganda noon, di ba? Pinapakita ko sa inyo. Ay naku, tinamaan ng sunlight dito. Ay ano, nasunog yung dulo niya. Pero okay pa naman. Ilang dahon, 3 dahon na na-damage. Pero ang ganda. Ganda talaga, grabe. Super beautiful. Oh, ang gaganda ng tanim. Kaya nakakatuwa lang talaga na may mga tanim na ganyan. So inspiring. Ayan. Ito. See that? Mainit ngayon. Grabe guys, ang init. Sobra. Tingnan nyo naman oh, ito yung ano, yung mga gravel nilagay dyan. At least sinabi ko sa kanya, please lang ha, pagka sinaktan nyo yung mga plants, naku, kukurutin ko yung mga singit nyo, sabi ko. Natakot siguro, kaya ingat na sila. Ayan. Talaga. Dito naman, ang gaganda ng lindeni ay. Diba? Ang gaganda ng mga lindeni ay.
Paalam na ako guys. Bye-bye. See you again in the next video. Walang masyadong mga pangalan nito. Walang masyadong yung naipakitang mga eksenang talagang matindi today. Yung ordinaryo lang nagalaw natin. Pero nakakatuwa, no? Ang buhay namin ganyan, makulay talaga. At pangalan nito, ma-action. Okay? So, bye-bye. See you on the next video. Stay safe. Take care. I love you guys. Iutan lagi ni siya, oh. Pagka maayo. Ito ang suki ko lagi. Pag pumupunta ako dito, maasikaso siya sa customer. Wala siyang VIP card. Kinuha niya VIP card ko. Mapunta sa akin yung points niya. Bait, oh. Tada. Mga suki, oh. Oh, na sila. Kanunay na lang, Diris Vicky. Every night, halos, nandito ako. Dahil dito sa mga merienda, mga ulam namin, araw-araw. Dito ako namamalengke talaga. Oo. Tanawa si ma'am, oh. Ako pa'y naka-points, oh. Thank you, ma'am. Pamasko niya sa akin aga. Kaya na siya. Butan, kaya na siya. Mo na yung mga rason nga nung ni ako gabalik-balik diri. Mo na yung rason. Balay ni ma'am sa BQ. Mo gyud. Mo ni. Shopping mo. Hoy, ang dinner namin is lettuce, corn kernel at saka itong tuna. Alam yung tuna na kakainin namin ay ito. Ang ganda nito. Pakita ko sa inyo. Ayan. May nagbigay sa amin nito. Yung mother-in-law ko. Kaya yan, ginamit namin. At ngayon, nalagyan natin ng extra virgin olive oil. Ayan. Okay. And then, a little of this. Para itong mga kids na malalaki na ito ay magustuhan nila. Yan, oh. Yan, oh. Mahilig sa may mayonnaise yan. Tapos salt and pepper. Then a little of vinegar. Okay na. And then black pepper.